Pinoy Bus Driver TV. Magandang hapon mga kapuset. Alas 4:30 ng hapon sa linggo. Hindi ka ma-question eh. February 14, February 11. Hindi ka ma-question. Ano ka? Na lang nagkamali. Dito na kami sa Piri Pascat, M17. Malaki naman ang alon ng kapuset. Biglang lumaki na naman tayo ang alon ngayon. Northbound tayo, galing tayo ng Maasin. Ano to? Ayan, ang driver sa 1928, si Gilbar. Ang parang dyan na. Kaya, Ito, katabi ko sila. Ayan. Ayan. Alis-alis na natin dito sa anong ibabusit sa Allen. Alon, malaki. Alon naman, malaki doon. Wala ako. Kaya ang paskat na gano'n naman natuya-tuya. parehas naman. No? Ala tira pusit. Ala Kira, po, sige. tira pusit. Ikuha din nila pag isa ka-green ngayon na naman the green na 516. No? Amod ka. Kuha. Bakal po na. Kuwas mo. Bili niya. Ako kami lang naputol. Ha? Bawal lang naputol. Ano ba na? Sige na, kulay ako. Kulay sa buho. Kuha mo mga pagtimpla ako. Ayos na ni. Ako rin eh. Correct.
Dito na tayo sa Bantog, kapag to. Wala, di pa tayo makadaong kasi nandiyan pa yung isang piripaskot, di pa nakalis. Kaya dito muna tayo nagpundo sa gitna. Yun yung General Santos, umalis na, Santa Clara. Pupunta kali naman yun. Kaya, size. Dito pa tayo sa tabi lang, hindi pa sa kadaw. Nakalis tayo sa puskat. Sino tayo? Kaya naman pumalit sa rampa. Sino tayo? Malaki ang alon. Pero Ayan, bisa tayo. Dadaan na tayo. Dadaan na. Bisa tayo. Malinis ang Matnog. Walang sasakyan. Wala na ganong truck na pangarga. Malaki ang alon ka puset. Napaligo ako sa talsik ng dagat at images ko nabasa. Maskat. Bila. Ya jauh nanti duit bawa nain. Tama na.